mga tala ay mas nanginig kung man kakabalang ulap sa likod ito ay may liwanag. Ang liwanag na ito ay nasa ating lahat. May sinagaan ang bawat pusong bukas sa init ng mga yakap. Maghihilom ang lahat ng sugat. Ang nagsindi nitong ilaw, walang iba kundi ikaw. Salamat sa liwanag mo, muling magkakakulay ang Pasko. Nagluto ni ate ng manok na tinula. Sa bahay ni kuya ay may lechon-lechonan pa. Tayo na giliw, magsama na tayo. Meron na tayong tinapay at keso. De la noche buena sa gabi ito at bukas ay araw ng Pasko. Bilis Navidad, la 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 la. Bilis Navidad, la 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 la. Bilis Navidad, prospero años, bilis Navidad. I wanna wish you a Merry Christmas. I wanna wish you a Merry Christmas. I wanna wish you a Merry Christmas from the bottom of my heart. Namamas ko po.